Hi guys, and welcome back to my channel. So for today's video is may share na naman ako sa inyo na collagen na pampabata na ini-intake ko today. And this product is Oswell Collagen Maxx. So I've been using this product for 2 weeks na. And this product also is from France, made in Taiwan. So high quality talaga itong product na to. This product also contains 90 tablets and 200 milligrams. And also this is ISO certified. Precautions for adults use only, not intended for children, pregnant and lactating women. Patients with medical disease should consult with medical personnel before taking the product. So just in case guys, kung may magtatanong kung pwede ba ito sa pregnant, so hindi po siya pwede sa pregnant. First, what is collagen? So sa mga hindi po nakakaalam kung ano po yung collagen. Collagen is pampabata, pampaglow ng skin, and also anti-aging siya. So sa mga age 25 to 30 and above, mas maganda talaga na mag-take tayo ng mga collagen kasi dun yun sa mga age na 25 and above, dun na nag-start na mabawasan yung collagen ng ating skin. And syempre, kapag nababawasan yung collagen ng ating skin, dun na nag-start na magkaroon tayo ng mga fine lines, wrinkles. Minsan kasi at the age of 25, nagkakaroon na tayo usually dito sa may eyes natin. Ayan, so far, wala pa naman akong ganon, kahit na age 30 plus na po ako, so wala pa akong mga fine lines and wrinkles kasi mahilig talaga akong mag-intake ng mga collagen, ng mga pampabata. So first, let's go back to the ingredients of this Oswell Collagen Maxx. Ano-ano nga ba yung mga ingredients na meron dito Oswell Collagen Maxx? First ingredients niya is meron siyang fish collagen, restores the elasticity of the skin, maintains skin elasticity while repairing and supporting collapsed tissue. Second, it has sodium ascorbate, promotes the synthesis of collagen, increases elasticity. So, nakakapagpaba na talaga ng skin. Third is blend vegetable and fruit extract. Antioxidant, protects the skin, neutralize free radicals, clear the body, prevent collagen oxidation. Fourth is kiwi seed extract, regulate sebum, anti-inflammatory, regulate sebaceous gland secretion, and solve acne. Oh, so maganda rin to sa may mga pimples, guys. So, sa mga oily skin na kagaya ko, ayan, so maganda siya, guys. And the last one is fiber salt 2, removes toxic in the body, absorbs toxic in the intestine, and increases metabolism. So, maganda rin siya, lalo na kung ikaw yung mga tipong hindi agad nahihirapan dumumi. So, help din tong si Oswell Collagen Maxx para sa metabolism natin. So, how to use this product? So, as I have said earlier, I've been using this product for 2 weeks na. Ini-intake ko siya before meal. So, once a day ko lang siya ini-intake. Pero, you can take this once or twice. So, depende sa inyo guys. Pero ako, once a day ko lang siya ini-intake. Dahil nga, 90 tablets siya. This product will last for 3 months for me. And kung gusto mo naman siyang i-intake ng twice a day, so this product will last for you mga 1 month and 2 weeks. So, ako, okay na ako dun sa once a day. Ano-ano yung mga side effect na binibigay nito sa ating skin? So, this Oswell Collagen Maxx is nakaka-glow ng skin. Siyempre, yun yung pinaka-importante sa lahat. And also, meron din siya kasamang skin whitening. So, parang tandem na siya eh. Glowing skin, whitening, and nakakapagpabata pa rin siya ng skin. So, hindi agad tayo magkakaroon ng mga kaagad-agad. Age 30 plus na ako, so wala pa akong fine lines and wrinkles na nakikita sa aking face kasi nga, mahilig talaga ako mag-intake ng mga collagen. Dahan pa rin nito guys is, meron siyang kasamang yung nabanggit ko kanina, kiwi seed extract. Kasi ako, meron talaga akong pimple dito, na isa, so papakita ko dyan. So, hindi lang siya halata. And ang napansin ko dito guys is, mabilis mag-fade or matuyo kaagad yung pimples ko. Kasi nga, itong si Oswell Collagen Maxx is nakakatulong para sa mga inflammatory, sa mga pimples, para mabilis agad mag-fade yung mga pimples natin. So, ayan siya. Hindi siya halata. So, yun yung isa sa mga nagustuhan ko sa kanya. Aside from whitening, glowing skin, and syempre, kahit na madalang ako magka-pimple and isang pimple lang is mabilis siya mag-fade. Isa pa sa mga nagustuhan ko dito guys is Oswell Collagen Maxx. So, hindi ko pa pala napapakita sa inyo yung kanyang tablets na super liliit lang niya. Ayan. So, ganito lang siya kaliit. Super bilis lang niya ma-absorb. And wala siyang amoy, guys. And 75% ng tablet talaga is collagen. Tandahan para nga nito, guys, meron siyang sodium ascorbate,
which double the effect of collagen sa ating skin. Also, nakakatulong din to para maging healthy din tayo. So, I highly recommend this product kasi meron siyang fish collagen, na patented fish collagen, galing sa malinis sa karagatan ng France, and 75% of tablets is talagang fish collagen. Fish collagen proven to be effective. And yung kanyang tablets is molecules lang, sobrang maliit lang, and easy to absorb. And meron din siya kasamang sodium ascorbate, which helps to double the effect of collagen into our body, and it also makes our skin healthy. So, wala siyang amoy, walang fat, walang purine, and walang carbohydrate. Kung na-experience ni any bad side effects, so hindi ako nagkaroon ng mga pimple breakout na tinatawag nila. So, walang ganon, and wala talaga siyang side effects sa akin. So, super ganda talaga nitong Collagen Maxx. So, try nyo na guys, and I'll be leaving the link of their Instagram and Facebook account in the description box down below if you want to try this product. So, sobrang ganda talaga niya guys sa aking skin, and kita nyo naman guys na nag-glow talaga yung skin ko because of this Oswell Collagen Maxx. So, ayan guys, there you go guys again, and thank you for watching my video. See you again in my next video. Bye!